1.5 Odo. Bumili na tayo ng fully synthetic na engine oil. Samahan na rin ng gear oil. Tapos ito, diretso change oil na tayo. Sabay na rin natin yung pag-change ng gear oil. Syempre, matic yan. Pati air filter, check nila yan. Bubuga ng hangin para kahit papano matanggal ang dumi. Medyo malinis pa daw. Pero kung titingnan mo, sobrang dumi siya. Gawa ng araw-araw na biyahe. Ito pa lang pala nating gamit, Pro Honda. Nilagay na yung gear oil, then yung engine oil. Salamat at tatapos din. Until next video.